Binigay o hiningi mo na naman sa kaibigan mo? Ano ba ang problema kung hiningi ko to? Mabait naman yung mga kaibigan ko. Kaya ayos lang sa kanila yon. Bakit kasi hindi ka maghanap ng trabaho? Para hindi ka lagi nang hihingi sa mga kaibigan mo? Migs, sandali lang ha. May pupuntahan lang ako. Kuya. Kunin niyo po to, kunting tulong po para sa inyo. Maraming salamat po dito. Malaking tulong na po ito para makabili po ako ng pagkain ko. Walang anuman. Halika na Migs, uwi na tayo. Kuya, ba't nagbigay ka pa ng pera doon? Bakit naman hindi? Mukhang ilang araw nang hindi kumakain yung pulube. Wala na nga tayong pera. Tapos nakuha mo pang magbigay sa iba. Oo, wala tayong pera. Pero mas kailangan ng pulube yung kunting tulong na binigay ko. Dapat hinayaan mo na lang kanino yung pulubi. Baka mamaya nagpapanggap lang yun na pulubi. Tapos tinulungan mo pa. Alam mo Migs, totoo nga o hindi na pulube, wala na tayong magagawa. Ang importante, nakatulong tayo. Hay naku kuya, baka sa sobrang bait mo maging santo ka na. Ikaw talaga. Halika na nga at kumain na tayo. Paano tayo kakain kuya? Wala ngang pagkain dito sa bahay. Ay, oo nga pala. Sandali lang at mangungutang muna ako sa tindahan para makakain tayo. O kuya, ano? Pinautangan ka ba sa tindahan? Hindi ako pinautang ni Aling Lisa. May utang pa kasi tayo sa kanya. Paano na yan? Dapat kasi hindi mo na binigay yung pera sa pulubi kanina. Pasensya ka na Migs ha. Hayaan mo, maglalaga na lang ako ng kamote para may makain tayo. Kanina lang kamote yung kinain natin, tapos ngayon kamote na naman. Teka lang Migs. Saan ka pupunta? Maghanap ng pagkain, yung hindi kamote. Kuya? Kuya, halika na, may dala akong pagkain dito. Saan galing yung mga yan Migs? Binigay po ng tropa ko, kuya. Binigay o hiningi mo na naman sa kaibigan mo? Ano ba ang problema kung hiningi ko to? Mabait naman yung mga kaibigan ko. Kaya ayos lang sa kanila yon. Bakit kasi hindi ka maghanap ng trabaho? Para hindi ka lagi nang hihingi sa mga kaibigan mo? Hindi lang naman para sa akin tong mga hinihingi ko ah. Oo, alam ko. Pero kung naghanap ka ng trabaho, hindi nakakapusin yung kinikita ko sa pagtitinda. Dahil dalawa na tayong naghahanap buhay. Alam mo kuya, kung bakit tayo kinakapos? Dahil wala na nga tayong pera, nakuha mo pang tumulong sa iba. Alam mo na nga kulang ang kinita mo. Hindi naman masamang tumulong, Migs. Dahil mas gugustuhin kong tumulong kaysa ako ang tinutulungan. Kagaya mo, nasanay ka na lang lagi na nanghihingi sa mga kaibigan mo. Pwede ka namang gumawa ng paraan. Huwag kang maging tamad, Migs. Hindi habang buhay may tumutulong sa'yo at nagbibigay.
Kuya, may bibigay po ako sa inyo. Panggastos dito sa bahay. Ito po. Itabi mo na lang yan. May pera pa naman ako dito. Kunin mo na to, kuya. Ibabayad ko sana to sa utang natin sa tindahan. Pero matagal na raw tayong walang utang kay Aling Lisa. Ah, yun ba? Oo, matagal ko nang nabayaran ang utang natin sa kanya. Simula kasi nung nagtalo tayo at hindi ka na humihingi ng pera sa akin. Napapagkasya ko na yung kinikita ko sa pagtitinda. Pasensya ka na, kuya, kung medyo natagalan ako. Bago ko naisip lahat yung mga sinasabi mo. Nakahanap na nga rin pala ako ng trabaho, kuya. Kaso hindi kalakihan yung sahod. Pero sapat na para makatulong ako sa'yo dito sa bahay. Ayos lang naman, kahit wag ka nang magbigay sa akin dito sa bahay. Gusto ko lang matutunan mong buhayin ang sarili mo, na hindi mo kailangang manghingi sa iba para mabuhay ka. Oo, kuya, naintindihan kita. At hanga ko sa'yo, kuya. Dahil sa kabila ng kahirapan natin, nagawa mo pang tumulong at magmalasakit sa ibang tao. Dahil yun ang dapat. Hindi sukatan kung mayaman o mahirap ang isang tao para makatulong sa iba. Basta bukal sa puso mo, kahit na maliit na pagtulong, malaking bagay na yon sa ibang tao. Kaya ikaw, tumulong ka kung may pagkakataon. Dahil mas masarap sa pakiramdam na ikaw ang tumutulong, kaysa ikaw ang tinutulungan. Maraming salamat, kuya. Dahil sa'yo, marami akong natutunan.